Wala nang intro-intro. Medyo nataranta itong nanay ni Ronron sa narinig niya. Ang tanong niya sa lola niya, "Bakit inang? Anong mangyayari sa kanya?" Inangat lang ng lola niya yung balikat niya. Sabay sagot ng, "Mamamatay." Biglang umiyak itong nanay ni Ronron. Wala naman siyang magagawa eh. Pero may sinabi sa kanya yung lola niya na nagbigay sa kanya ng pag-asa. Ang sabi nito, maaaring matanggal yung tinanim niyang barangan sa katawan ng manliligaw niya. Dahil ang lahi nga ng mga ito ay mambabarang. Alam nila yung dapat nilang gawin sa ganong klase ng sumpa. Kaso lang, kailangan nilang magsakripisyo para doon. Buhay ang dapat. Pwedeng alagang manok, baboy, o kung anong importante sa kanila. Tapos araw-araw, dapat may pinapatay silang hayop para doon malipat yung nilagay niyang sumpa. O ang pinakamabilis na paraan para tumigil yung barangan, patayin siya. Bakit para patayin? Dahil nakikinig lang yung barangan sa mga bulong niya sa hangin. Araw-araw, gabi-gabi siyang bumubulong para kumilos ito. Kapag wala nang bumubulong dito, ilang buwan lang, titigil na yon at kusa nang aalis sa katawan ng manliligaw niya. Nang marinig itong lahat ng nanay ni Ronron, halos lalo itong humagulgol sa pag-iyak. Kasi parang ang lumalabas, sinong pipiliin mo? Ako na lola mong nagpalaki sa'yo? O yang manliligaw mo na ilang buwan mo palang nakilala? Parang baliw na umiiyak itong nanay ni Ronron habang sinasabunutan ang sarili niya. Inaawat siya ni Mang Ruben sa ginagawa niya. Pero ang sabi ng lola nila, hayaan lang siya. Lumipas ang ilang minuto. Unti-unti na itong kumalma. Humingi siya ulit ng tawad sa lola niya at kay Mang Ruben. Ang sabi niya, masyado siyang padalos-dalos sa mga nagiging desisyon niya. Tsaka, sobrang sakit na din na nangyayari sa buhay niya. Bakit ba para siyang may sumpa? Ano ba? Siya ba ang sumasalo sa lahat ng karma ng magulang niya? Siya ba dapat ang magdusa sa lahat ng maling ginawa ng mga magulang niya? Ang daming tanong nitong nanay ni Ronron sa lola niya. Pero, tahimik lang itong nakikinig sa kanya. Hinahayaan lang siya. Nang sabihin nito sa lola niya na, "Nang, turuan mo na ako." Diba, ayaw nitong nanay ni Ronron na matuto kung paano mangulam o kung ano pa yung mga dating gawain ng magulang niya. Kaso lang, tadhana na mismo ang nagtutulak sa kanya para gawin ito. Sumang-ayon itong lola niya na turuan siya para gumaan-gaan naman ang loob nito. Sobrang bigat na kasi ng dinadala niya. Siguro, yun lang yung pagkakataon para ilabas niya lahat yun. Habang nasa kalagitnaan sila ng pag-uusap, ang sabi nitong lola nila sa kanila, matulog na. May kukunin lang siya sa ilalim ng bahay. Nung hinahanda na nila yung kutsyon sa papag nila, nakarinig sila ng kalampagan sa ilalim ng bahay. Grabeng kalampagan yon, pero tahimik lang. Tanging yung tunog lang ng mga gamit nila sa baba, yung naririnig nilang bumabalibag. Sa taranta nitong magkapatid, tumakbo sila sa baba para tingnan kung anong nangyayari. Pagdating nila doon, bumungad sa kanila yung lola nila na nakakapit ng mahigpit sa braso niya. Tapos sa tabi nito, may nakahandusay na malaking aso.
Tinulungan nila yung lola nila tapos inakyat nila ito. Bababa pa sana si Mang Ruben para kaladkarin yung aso nang awatin siya ng lola niya. Ang sabi nito sa kanya, iwan lang yun doon. May mga nagligpit na nun habang paakyat sila sa itaas. Yung lola nila nakakapit pa rin sa braso niya. Ang sabi nitong nanay ni Ronron, na paano ba siya? Ang sagot nito sa kanya, nakagat siya nun habang kumukuha siya ng kandila. Pagtanggal niya ng kamay niya sa braso niya, wala naman nakitang kagat si Mang Ruben. Normal na normal lang. Pero itong nanay ni Ronron, nakita niyang may malalim na sugat yung lola niya. Tapos walang tigil ang pag-agos ng dugo dito. Halos himatayin itong nanay ni Ronron sa nakita niya. Tumayo kaagad yung lola niya para bumalik sa baba. Ang sabi, wag na wag silang susunod. Halos 30 minuto ding nasa ilalim yung lola nila. Pag-akyat nito, basang-basa yung buhok niya ng langis. Tapos yung iniinda nitong sugat, wala na. Akala mo walang nangyari. Halong pagkamangha at takot ang naramdaman nilang magkapatid nun. Sa isip-isip nitong nanay ni Ronron, grabe, anong klaseng nilalang batong lola namin? Habang naghahanda ng kandila yung lola nila, ang sabi nito, wala na. Tapos na ang pagtatago ko. Nasundan ako. Alam na nila kung nasaan ako. Biglang naalala nitong nanay ni Ronron yung kwento sa kanya ng lola nila. Yung ilang taon niyang pagtatago sa mga aswang. Kung naalala nyo, nasa part 8 yun ng Ronron. Ang sabi ni Mang Ruben sa lola niya, hala, Nang, paano yan? Alam na nila kung nasan ka? Natatawa-tawa pang sumagot itong lola nila sa kanila na kahit naman alam nila kung nasaan ako, kumpleto ko lahat ng panata ko at nandyan yung mga alaga ko sa labas. Nalusutan lang nila kanina. Pero ngayon, bubulungan ko silang lahat. Kaya wala nang makakalapit sa atin. Huwag kayong matakot. Itong nanay ni Ronron, hindi kumbinsido sa sinasabi ng lola niya. Kasi mahahalata mo dito na takot din siya. Gawa ng pawis na pawis ito. Tsaka nanginginig yung boses niya habang nagsasalita. Sabayan pa na nauutal siya sa mga sinasabi niya. Pagtingin nila sa labas, medyo nagliliwanag na. Sobrang tagal na pala nilang nag-uusap doon. Hindi nila namalayan. Tsaka, hindi na rin naman sila inaantok. Ang sabi ng lola nila sa kanila, pagtungtong ng 6:00 ng umaga, magdadasal lang siya. Tapos gawin na nila yung mga gawain nila sa pang-araw-araw. Lumipas ang buong araw na normal lang ang naging takbo ng buhay nila. Natulog pa nga sila nung tanghali eh. Wala namang kakaiba. Pagtungtong ng 6:00 ng hapon, nagdasal ulit yung lola nila sa ilalim ng bahay nila. Matapos yan, umakyat ito at binili na niya si Mang Ruben na ihanda yung sarili niya sa mga maririnig at makikita niya. Nagtataka itong si Mang Ruben kung bakit siya lang yung sinabihan ng lola niya. Dalawa naman silang nandoon ng nanay na Ronron. Ayan na. Nagsimula na yung lola niya na turuan yung nanay ni Ronron ng mga gawain ng isang mangkukulam. Pasensya na, hindi ko pwedeng isama sa kwento yung bawat detalye. Pero tulad lang din ng sa ibang mangkukulam o antingero, parehong-pareho lang din yung proseso.
Magdadasal ng alas 6, alas 9, pero ang pinakamahalagang oras sa kanila, alas 3 ng madaling araw. Obligado silang bumangon sa higaan yan. Tapos didipa sila sa higaan at dadasalin yung buong libro o libreta nila ng 6 na ulit, 6 na ikot. At ang panghuli sa lahat, kailangan nilang dasalin yung dasal nila ng 6 na beses ulit, pero pabaliktad. Lumipas ang mga araw, buwan. Walang patid itong ginawa ng nanay ni Ronron. Nakalimutan na din niya yung tungkol sa manliligaw niya. Hindi na din yun pumunta sa bahay nila mula nung mangyari yung insidente sa kanila. Hindi rin sigurado itong nanay ni Ronron kung buhay pa ba yun o patay na. Pero nilagay nitong nanay ni Ronron sa utak niya na patay na ito at hindi na niya makikita kahit kailan. Hanggang sumapit na ang pinakahinihintay ng lola niya, ang mahal na araw. Dito na magkakaalaman kung ano ang katangian niya bilang mangkukulam o kung ano ang espesyal sa kanya. Tandang-tanda pa ito ng nanay na Ronron. Alas 3 ng hapon nagsimula na sila ng lola niya magdasal. Ang bili nito kay Mang Ruben, ihanda na niya ang sarili niya. Natatawa-tawa pang sumagot si Mang Ruben sa kanila na, "Aswang nga, hindi ako natakot eh. Yan pa kayang mga makikita ko? Naku, wala yan. Kahit harap-harapan pa, hindi ako matatakot." Sabay hagalpak siya ng tawa. Pero yung lola nila, seryoso siyang binilinan. Mula alas 3 ng hapon, natapos sila ng alas 7 ng gabi. Kumain lang muna sila saglit, tapos hinintay nila ang alas 9 ng gabi at nagsimula ulit sila sa pagdarasal. Itong si Mang Ruben, nanonood lang sa kanila habang patawa-tawa pa. Pero paglabas niya ng kwarto, lahat ng saya sa mukha ni Mang Ruben bigla na lang naglaho nung may narinig siyang kalampag sa bubong nila. Sobrang lakas ng pagkakakalampag nun na parang sisirain na yung bubong nila. Sa taranta nito ni Mang Ruben, bigla itong nagtatatakbo sa kwarto kung saan nagdarasal yung lola niya at itong nanay ni Ronron. Tinitigan siya ng masama ng lola niya, tapos ang sabi sa kanya huwag siyang maingay. Nawala tuloy sa konsentrasyon itong nanay ni Ronron, kaya natawa siya. Sobrang pangit kasi ng itsura ni Mang Ruben nun, tapos tulo pa yung uhog. Pinalabas siya ng lola niya sa kwarto, tapos ang sabi nito, isarado niya yung pintuan. Kailangan kasing tahimik at nakatutok sila sa pagdarasal. Paglabas ni Mang Ruben sa kwarto nila, narinig ito ng nanay ni Ronron na nagsisisigaw. Para itong baliw na nagtatatalon pa habang sumisigaw. Tapos tumitili pa. Takot na takot siya sa kung anong nakikita niya sa labas. Kaso lang, mas takot siya sa lola niya, kaya hindi niya magawang buksan yung pintuan. Medyo nawawala na sa konsentrasyon yung dalawa dahil sa ingay ni Mang Ruben. Kaya ang ginawa nitong lola niya, tumayo siya tapos binuksan niya yung pintuan ng kwarto. Nakita nilang dalawa na nakasubasob yung mukha ni Mang Ruben sa ilalim ng kusina nila. Tapos nanginginig. Kulang na lang, isaksak niya yung buong katawan niya sa ilalim nun. Tanong nitong lola niya sa kanya, anong ginagawa niya doon? Bakit para siyang aso kung makasuksok sa sulok? Tumayo kaagad si Mang Ruben, tapos yumakap sa lola niya habang umiiyak.
Ayon dito, ang dami niyang nakitang mga nakabalabal na itim na nakaabang sa labas ng bahay nila. Bukod pa ron, sa loob mismo ng bahay nila, may mga nakadipang mga maliliit na nilalang. Tapos lahat yon kulay puti yung mga balat. Yung parang nababad sa dagat yung kutis. Ganun yung description sa email. Unti-unting gumagapang yung mga yon, papasok sa kwarto kung saan sila nagdarasal. Ang masakit pa nito, ang akala ni Mang Ruben imahinasyon niya lang yon. Pero nararamdaman niya yung bawat balat nun kapag nadidikitan siya nito. Paglalarawan ni Mang Ruben, para itong basang lupa tapos kasing dulas ng lumot kapag tumatama yun sa balat niya. Nakakadiri na nakakapanghina yung pakiramdam. Kaya yumuko siya sa sulok ng pintuan nila. Pinipilit niya palang buksan yun, pero sobrang tigas ng pintuan. Hindi niya kayang buksan. Yung huling nakita niya na nagpatakbo sa kanya sa ilalim ng lababo ay yung nakalutang sa hangin na isang babaeng nakaitim. Tapos sumasayaw-sayaw ito sa hangin habang nakatitig sa kanya. Dahan-dahan itong pumapasok sa pintuan ng bahay nila at palaki ito ng palaki sa paningin niya. Klarong-klaro kay Mang Ruben yung mukha nung babae na yon. Gawa ng pagtitig niya rito, hindi na siya nakakilos. Paglalarawan ni Mang Ruben sa mukha nung babae, batak na batak ang balat nito. Halos lumuwa na yung mata dahil sa sobrang laki. Walang ilong. Malaki ang bibig na kasya ang ulo ng isang tao. At meron itong maliliit na ngipin, pero sobrang dami. Meron pa siyang naririnig na lumalabas na tunog dito. Malamang sa malamang, ganito yung tunog na yon. Hindi ako sigurado kung ganun. Pero sa pag-ukit ko sa isip ko ng itsura ng babae, ganyang tunog ang alam kong lalabas doon. Pagkarinig ni Mang Ruben yan, agad-agad tumakbo siya sa ilalim ng lababo nila at isinuksok niya yung ulo niya doon. Pakiramdam nito ni Mang Ruben, 5 oras siyang nasa labas. Pero ang sabi nitong dalawa sa kanya, wala pang 1 minuto mula nung sinarado niya yung pintuan nung utusan siya ng lola nila. Matapos magkwento ni Mang Ruben habang naiiyak, bigla namang humagalpak ng tawa yung lola nila. Halos sumakit ang tiyan nito kakatawa sa kanya. Kahit ganun nakalala yung kwento ni Mang Ruben, hindi ito ininda ng lola nila. Maging itong nanay ni Ronron, natawa na din. Paano? Ang yabang ni Mang Ruben, di ba? Tapos tiklop naman pala siya nung nasa harapan na niya. Hindi nila namalaya na anong oras pa lang nun, ganun na kaagad karami yung presensya sa paligid at mismong bahay nila. Paano pa kaya? Pagtungtong ng 3:00 ng madaling araw ng Biyernes Santo. Okay. Alam ko. Nakaka-bad trip na naman kasi bitin. Pero bago kayo ma-bad trip, sinabi ko na yan sa post ko kanina na bitin ulit itong Ronron 10. Kasi nga mahaba, hindi ko siya magawa ng dire-diretso kasi may iba rin tayong ginagawa eh. Bukod kasi sa pag-edit ko ng kwento ni Ronron, may mga pinipreview pa akong story ng mga
warriors ko. Actually, ang dami ko nang utang sa kanila, lalo na dun sa mga bumili ng badge. Hindi ko sila na shoutout kasi gusto ko as much as possible, puro kwento lang kapag ron-ron. Pero hindi ko nga magawa kasi may mga nagre-renew, inuna ko sila. Pero itong paparating natin na kwento mamaya, kwento naman ng isa sa mga warrior member ko. Actually, hindi lang isa eh. Baka 2 kwento yon. Kaya sana, suportahan nyo rin at sana mahintay ninyo. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.